Okay, meron tayo ditong Fortuner na nagpa-panel paint. Ito niretouch natin itong hood, pati yung roof. So ang concern ni client kasi before, pinagawa niya sa iba, hindi color match. Pero yan, ito yung gawa natin, ito yung original paint. Pati yung bubong. So match na sila. Tapos, kinomplete detail na natin. So bali labas, loob. Kinalas natin yung upuan, tsaka yung carpet. Dinetail natin yung loob. And then yung sa labas, exterior yan. So, meron din tayong detailing service dito sa Max. Talaga ang ano natin. Kumbaga, mas marami tayong painting dito eh. So, kung may painting concerns, dito dinadala. Pero detailing, kaya natin. Same rin naman yung gumagawa yan. Galing din yan sa Auto Pro si Alan. So, siya na lang hanapin nyo dito pag nagpunta kayo sa Max.